Ayan, nagbabalik. Ayan, Baklasan TV Super Mega Love Shoutout! Sabi ko sa inyo, babalik ako eh. Wala lang talaga. Di ba pare? Idol talaga. Maraming salamat yan, idol ha. Number 1 ka sa listahan ko. Ribbon double ball na ako naman yan. Ako'y nagbabalik sa ibang araw. Alam ko naman. Greg Dantes Vlog Super Mega Love Shoutout, tusok na idol. Ayan, maraming pong salamat dyan. Ana Derek, ayan, Super Mega Love Shoutout, Ana Derek. Listahan na eh, lista na natin agad yan. Baka may lista pa ng iba yan. Teka, lista na natin. Super Mega Love Shoutout dyan, Ana Derek. Ayan. Greg Dantes Vlog. Sige, basta meron kayong libre agad na 24 oras. Playing time sa inyong mga video. Ayan ha. Derek, ayan ha. Ayan po mga legit po yan mga idol ha. Tikita nyo yan mga idol. Mega love shoutout po sa lahat. Basta pagpasok nyo, meron na po kayo agad 24 hours playing time sa inyong mga video. Ganyan po agad. Para tuloy-tuloy po tayo nang matapos po kayo ng mamoni na rin kayo katulad ko. Naku naman. Patamsak po ng premier, pasok. Dain na mo na rito yan. Ibaba mo na agad. Baka ibaba pa ng iba yan. Baba po, baba agad. Baba natin. Ayan patamsak sa premier. Ayan, sige, tamsakan po. Pakitamsakan po. Ayan ha, mga idol, pakitamsakan po natin. Layo pa ako, idol. Mahaba-habang biyahe pa yung wifey ko. Sige lang, laban lang, Baklasan TV. Habang may pagkakataon at may panahon, ilaban lang natin yan. Ako naman. Ilaban natin ang ilaban yan. Huwag kayong magano. Don't give up. Ever give up. Ako naman yan. OTW sa nakapin. Ayan, pakipuntahan po yan si Ana Derek. Nako naman. Pakipuntahan po natin, Ana Derek. Ayan po napaka-legit po yan. Nagbabalik po talaga agad-agad yan.
Ayan, may premiere, may premiere. Tignan natin. Portrait of Adele Sulit. Aba, maganda-ganda ito Tignan, i-waiting nga natin ito. Mukhang maganda-ganda Ayan, ang daming portrait. Magaling pala mag-drawing to si Ana Derek. Baka naman, ako naman mga kasunod na i-portrait mo. Yung pagmumukha ng kalbong host sa balat ng whitey, baka naman. Adel 24 TV, ayan. Dan tamsak po sa nakapin host, dating dikit, ayan. Tamsak lang, okay na. Wala na pong problema tayo